Matagal na panahon na nung huli niyang napansin yung unang maputlang spot sa balat niya. Nung dumami na yung spots, pumunta siya sa mga pari at doon narinig niya ang isang masakit na katotohanan. Meron kang ketong. Kailangan niyang iwanan ang kanyang pamilya at bahay. Pagpupunta siya sa malapit sa mga tao, lagi siyang naiiyak. Marumi ka! Isang araw, narinig ng lalaking ketongin na si Jesus ay nagpapagaling ng sakit. Napaisip siya tungkol dito. Mapapagaling kaya ako ni Jesus? Baka pwede akong pagalingin ni Jesus. Hindi alam ng ketongin kung saan niya hahanapin si Jesus. Pero susubukan niyang hanapin. Hindi siya pwedeng pumunta malapit sa mga lungsod. Kaya hinanap niya si Jesus sa maliliit na bayan. Pumunta siya sa mga bundok kung saan walang masyadong nagpupunta. Sa wakas, nakita ng lalaking may ketong si Jesus na nangangaral sa tabi ng lawa. Nanood lang siya mula sa malayo. Nakita niya na nagpapagaling nga ng may sakit si Jesus. Nakinig siya sa mga sinasabi ni Jesus. Ang kanyang pag-asa ay naging faith. Naniwala siyang matutulungan siya ni Jesus. Kaya ang lalaking ito ay unti-unting lumapit sa karamihan. Nakalimutan niyang hindi siya dapat lumapit sa mga tao. Ang nasa isip niya lang ay mapapagaling siya ni Jesus. Nung nakita siya ng mga tao, ang iba ay nagsitakbuhan. Yung iba naman, sinigawan siya. Yung iba, pinigilan siyang lumapit kay Jesus. Ginawa nila lahat. Puwera lang ang hawakan ang lalaking may ketong. Pero ang lalaking ito ay hindi huminto. Lumuhod siya sa harapan ni Jesus at sinabi niya, Lord, alam kong kung iibigin mo ay lilinis ako. Ibig ko. Sabi ni Jesus sabay hawak sa lalaki. Luminis ka. Hinawakan niya ako. Naisip ng lalaking may ketong. Wala pang humawak sa akin sa loob ng mahabang panahon. Tiningnan niya ang kanyang mga braso. Nawala ang mga sugat. Lahat ng sugat sa buo niyang katawan ay nawala na. Bumalik sa normal na kulay ang kanyang balat, katulad ng balat ng mga taong nanonood sa kanya. Humayo ka at magpakita sa mga pari, sabi ni Jesus. Maghain ka para sa iyong pagkalinis bilang patotoo sa kanila.